lahat ng babae bembangin! Kami na lang ang bembangin nyo, kuya. Wag na si Lola. Sinabing lahat. Lahat. Jen, ang galing ako sa doktor. Oo, ano sabi? Ay, may tali nga daw ang buhay ko. Hanggang mamayang gabi nilaan daw ako. Alam mo, magaling pa. Tara sa kwarto at magbingbangan na lang tayo. Bimbangan? Mm. Hindi naman ako ari eh. Bakit? Pagod at puyat ako. May pasok pa bukas. Ay, last na naman eh. Oh, buti ikaw. Hindi ka nagigising. Anak ka ng pu! Anak ka ng pu! Ate, may tanong ako sa'yo. Ano yun? Magsusuot ka ba ng singsing kung wala kang daliri? Malamang hindi. Magsusuot ka pa ba ng sapatos kung wala kang paa? Hindi din. So bakit ka nagsusuot ng bra, wala ka namang didi? Papi, tulungan mo ako si kumpara mo. Nahihirapang huminga. Dali natin sa ospital. Ito ka na lang. Bakit? Kaya mo nang mamatay nang masolo na kita. Daddy, kung maging street foods ba ako, ano kaya ako? Street foods? Aba, kwek-kwek. Bakit naman? Ba? Masarap na labas. Masarap pa loob. Eh ako. Siguro, kikiam. Bakit? Kasi maliit na, kulubot pa. B! O bakit? Ano nangyari sa'yo? Nakagat ako ng aso. Ha? Saan ka nakagat? Doon sa kanto, sa may tindahan. Tara, punta natin. Wag na. Bakit? Magbigay na ng 5K. Tara, doon naman tayo sa kabilang barangay. Ha? Bakit? Mas maraming aso doon. Doon ka naman magpakagat. Mare, No. punta ka mamaya sa bahay ha. Bakit? Naghanda kami, marami. Anniversary kasi namin ni Mare mo eh. Yan, pag anniversary nyo, maraming handa. Pag anniversary natin, sa sogo mo ako dinadala. Mahal, alam mo, nagtatampo ako sa'yo. Bakit na naman? Gusto ko, bilan mo ako ng milk tea, burger, fries, tsaka fruit. Patay gutom. Miss, anong importante sa'yo? Pera o jowa? Siyempre pera. Okay, Para saan nga ba yan, sir? sorry lang kung sino yung mga mukhang pera. Kuya, totoo ba pag ako nagpapautang? Ay, hindi na ngayon. Kasi, di naman kayo nagbabayad. Bakit? Gwapo ka ba?